Dito ako sa Kaunyainen. Ang lakas ng snow. Punong-puno ng kalsada. Oops. Kaninang madaling araw pa tong snow na to. Kaya ayan, punong-puno na. Grabe. Ang lakas pa ng hangin kanina. Buti tumigil na yung hangin. It's -1 degree. Dami naman. Ah! Ang buong paligid ay napuno na ng snow. Snow. Papunta sa akin yung patak ng snow. Papunta sa mukha ko. Oh my. Ang dilim-dilim pa rin. It's past 8 in the morning. Pero ang dilim-dilim pa rin. This is how winter is in Finland. Always dark. Tapos pag uwi mo sa hapon, madilim na naman. Kindergarten. Oh, lamig na. Bye! Uwi ka na. Uwi na ako, pero nag-i-snow pa din. So, maghapon siya nag-i-snow. Yan. Itong daan na to, kakasyobe lang. Ngayon, puno na naman. See? 4 o'clock in the afternoon and it's already dark. Naks, nag-English na. Madilim na, alas 4 pa lang. Ito ang winter sa Finland. Laging madilim. The snow is real. Pero ang ganda. At ang pino ng snow. Like this. Oops. Yan ang itsura ng palibot. Punong-puno na talaga siya ng snow.
nagsishovel. Kanya-kanyang shovel ng snow.